kalilin, this is Ailenski Vlog, ang Bicolanang Uragon. Dito po ako sa grocery ngayon. Bibili po ako ng ating pangsahog sa aking lulutuin na pansit. Yan po mga kalilin, see you po mamaya sa aking lulutuin. Bye! Mga kalilin, ito po ang lahat ng sangkap na aking gagamitin sa pagluto ng ating pansit canton na may halong bihon. Ayan. Ito po yung ating pansit canton. Yan yung ating pansit bihon. Gagamit po tayo ng chicken liver. Ayan po. Yan po yung pansahog natin. Ito po lahat ng gulay na aking ihalo. Ito po ay ating repolyo, carrot. Ito po yung snow peas. Wala po kasing Bagyo Bean sa grocery, kaya ito yung binili ko. Then yung ating onion and garlic. Then gamit tayo ng chicken nor cube na pampalasa. Then patis. Ayan po. Yung ating ground black pepper or paminta. Ayan po, paminta. Then yung ating soy sauce. Then yung ating cooking oil. Ayan. Cooking oil. Then gagamit din tayo ng salt. Ayan, salt. Then ang ating water. Ayan. Gagamitin natin. So ngayon mga kalingin, start na po nating gagawin ko muna. Una po, ito ay aking ipipretuhin, and then after igigisa ko po itong mga gulay. So dyan lang po mga kalingin, manood lang po kayo para malaman nyo po kung paano ko lulutuin yung aking own version na pansit. Ayan mga kalin, mainit na po yung ating frying pan. So lalagay ko na po siya ng cooking oil. Ang una ko pong gagawin ay ipaparay ko muna po ito po yung aking minarinate na chicken liver. Ilagay ko po siya ng lemon and soy sauce. Ayan po, din paminta. Ayan po. Ayan po yung panghalo natin sa pansit. So ang gagawin ko po, ipapray ko muna po siya. Ayan po mga kalin, hintayin po natin muna siyang malito. Ayan po mga kalin, luto na po yung ating chicken liver. So ngayon po, hahanguin ko na po siya din. Ang sunod natin gagawin po ay igigisa na po natin ang mga gulay. Ayan po, mainit na po yung ating kawali. So lagyan na po natin ng cooking oil. Ito po yung pinaggamitan ko sa chicken liver. Ayan po, yung mantika niya. Lagay ko ulit. So, lagyan na po natin ang onion. Ayan. Ilagay po natin ang ating garlic. Ayan.
Then, ilalagay ko na po yung ating carrot. Ayan. Haluin lang natin. Then, ilagay ko na rin po yung ating snow peas. Ito po. Haluin muna natin. Lagyan ko po siya ng toyo or soy sauce. Ayan. Ayan po. Nilagay ko na po yung ating cabbage. Ayan. Ilan lang po natin. Natin kunting paminta. Yan na po yung ating gulay. So, lalagyan ko po siya ng kunting asin. Kunti lang po. Haluin natin. Then, ilalagay ko na po yung ating chicken liver na aking prinito. Ayan po. Yung fried chicken liver. Ayan. Haluin ko lang. Ayan na po, luto na po yung ating gulay. So, ang gagawin po natin ay isi-set aside ko muna po. Ayan na po mga kalinlin yung ating gulay na panghalo sa ating pansit. So, ang sunod po natin gagawin ay magigisa ulit tayo para lutuin na ang pansit. Ayan po, mainit na po yung ating kaldero. So, lagyan po natin uli ng cooking oil. Ayan. So, ngayon po, igigisa po natin yung onion. Yan ang ating garlic. Haluin natin. Then, nalagyan ko na po siya ng soy sauce. Ayan. Lagyan ko siya ng mercury. Ayan.
Then, ating paminta. Haluin natin. Ngayon po, lalagyan po natin siya ng tubig. Ayan. Hintayin lang po natin mga kanilin na kumulo ang ating tubig. Then ilalagay na po natin yung pansit canton at yung pansit bihon na paghahaluin natin. A few moments later. Tinalagyan ko po siya ng patis. Titimplahan po natin. Yan po isang kutsarang patis. Yan po, kumukulo na po yung ating tubig. Natimplahan ko na rin po siya. Then ilalagay ko na po yung ating pansit bihon. Ayan po. Ilalagay ko na siya. Hintayin lang natin na lumambot. Ayan po, pakuluan mo po muna natin. Ayan po. Malambot na po yung ating pansit bihon. Ayan po. Lambot na siya. So, ngayon po, kahaluan po siya ng pansit canton. Ayan po. Pansit canton. Ayan. Haluin lang po natin. Ayan. Ayan mga kanilin, hintay lang po natin ng mga 5 minuto para po lumambot yung pansit canton. Ayan po, luto na po yung ating pansit bihon at pansit canton. Pinaghalo ko po, ayan. Luto na po siya. Ayan po, luto na. Ayan po siya, oh. So ngayon po, ihalo ko na po yung ating gulay. Ito po. Ating gulay. Ilagay ko na po siya. Ayan. Ayan. Ang sarap niya. Kahit gulay lang, masarap na. Malasa. Ayan na po. Ayan lang natin. Ayan po, luto na po yung ating pansit bihon. Ngayon po, pwede na po siyang iserve. Try yun na po, napakasarap. Mga kalinlin, ito na po yung ating finished product na pansit bihon na may chicken liver. Ayan po. Ayan. Ayan siya. Kung nagustuhan niyo po yung aking luto, huwag niyo pong kalimutang i-like, share, comment, and subscribe.
Thank you for watching. Bye!